guys, welcome back to my channel. So, today's slime video. So, ang gagawin ko guys, video review my butter pink slime or something and glasses slime. So, this tiny slime. So, let's review this slime. That's all. So yeah, I'm here and let's review my slime. So first is I want to review so I decided to first use this my butter slime. So yeah. Oh my gosh guys, before I said to review this, gusto ko i-shout out si Kawaii Unicorn. So guys, please, shout out kay Kawaii Unicorn. Wala pa siyang video pero subscribe kayo sa kanya guys at mag-subscribe din kayo sa akin guys. Kung gusto niyo guys magpa-shout out, comment down below your name. And ang ilalagay nyo, hashtag pa-shoutout pa and hashtag yung name nyo po. So, yun lang po. So, guys, huwag po kayo magkakamit ng next season kasi ayaw talaga i-mix slime ko, but I tried my best. So, guys, sa susunod pag nakapili ako ng shaving cream, pag siguro pag may lumago na to, niyagan ako bumili na shaving cream and then more glue and yun. Nagawa ko ng and yeah. So, sa ating lesson ko na sa Canada, sabi ko sa kanya kung dalaw niya ako ng mga laruan. Nagpadala siya. So, papakita kayo sa inyo pag nagpadala siya sa amin. So, yan. Ito guys, more stretch siya. Super buttery niya. Sorry guys. Ang gulo ng ayos ng buhok ko ngayon. Pero, let's wala kasi guys sa video sa akin kaya ako lang mag-isa, hindi katulad ng iba may taga-video sila tsaka may mga gamit sila. Ako kasi wala masyado at nandito ulit ako sa bahay nila at so guys, this butter is so stretchy, so beautiful and tiny thick. Medyo thick siya. Then, I don't know if it makes sense, but yeah. Guys, hashtag butter slime if you want this butter slime and hashtag glossy slime if you want this glossy slime. So next one is my butter slime. I might take two. So yun guys, next one is my glossy slime. So let's get started to review this butter slime. Ta-da! So this is slime is so glossy and my stick slime. Stick slime and glossy. It's made some bubbles and this is so beautiful. So for me, hashtag glossy slime. I want glossy slime kasi sa butter slime. Pero I love this boat slime because you know may mga langgam dito.
Sorry guys, sorry. So this is probably I make fantasy gems. Guys, kung gusto niyo i-review ko yung crunchy slime ko, i-ano nyo na lang siya. Comment down below. So, yun. Tsaka guys, kung may mga tanong kayo, susulat ko yan, sasagutin ko. Kung ano yung buo kong pangalan, ganun, kung ano age ko, kung anong birthday ko, basta kahit anong tanong. Parang magagawa naman ako ng video na yung sasagutin ko yung mga tanong nyo, tsaka yun. So guys, please subscribe again. Sabihin nyo naman sa mga friends nyo kung natutuwa naman kayo sa video ko. At kung mahilig din sila dito sa slime, kaya sa mga viewers nyo, mag-subscribe sila sa ayan. So guys, may narinig ata kayo na yun kasi nanonood sa Ate Lori. So yun. It's very beautiful. At least parang may kumakanta na rin. So, shout out mula kay Kabay Unicorn again, and yeah. Siya lang ang napapansin kong nagko-comment. Siya na ata yung active sa inyo, pero sige, okay lang naman. Kung may mga sagot kayo, ay may mga tanong kayo guys, iipunin ko guys, para po pagdating ng time. Tsaka guys, soon, pag nakapag-ipon na yung classmate ko kasi naghuhulog-hulog siya sa akin. 5 pa lang nga yung hulog niya kasi kaka-start niya lang. Papagawa siya sa akin ng slime at ibibideo ko yun guys para sa inyo. Kasi ang tagal ko na hindi nakakapag-video ng mga gawa-gawa ng slime. Kasi nga puro pasok na. So this song is so beautiful. Guys. So it's how glossy. So yun guys, please like this video, comment down below nga yung mga sinabi ko kanina, at kung may tanong kayo, comment down below, then iipunin ko siya, at sasagutin ko din yung tanong nyo, kahit di ba marami, basta kahit ilan pa yung tanong nyo guys, sasagutin ko, kunyari mga 10, kasi kung matira para, sample ganon, sasagutin ko, para sa inyo. So, yan. Thanks for watching guys. Bye. So guys, yun. Pick my 2 slime. Kung ano yung mas bet nyo. Hashtag butter slime. Kung ito naman glossy slime. Hashtag glossy slime. Ay. Ayusin ko lang guys. Bago ako magbabay sa inyo. So guys, subscribe to my channel, click yung notification bell para good kayo. Tuwing mag-upload ako is na-notify kayo. So yun na nga guys. Bye bye guys!